guys. Mag-unboxing tayo ngayon ng alarm look. Stop, look, and listen. Para to sa motor. Yung box niya. Tingnan natin yung loob. So, meron siyang extrang baterya. Ayan. 6 pieces. 6 pieces. Tapos, nagsama syempre key. Ayan, dalawa. So, tingnan. Testing natin. Open natin. So, pag binuksan mo siya, ganito siya. Tapos meron siyang switch dito. Ito. Kita nyo ba ito? Pag in-on nyo yan, yun. Sabihin, ready to fight na to. Ganito siya. Lock mo muna. Kaya lagay mo yun sa motor mo sa dito yung para sa throttle. Sa silinyador. Dito naman, sa preno, iipit mo siya dyan. Tapos, ito nangyari nakalagay na. Pag may mawak sa motor nyo, yun. May warning siya. Pag inawakan ulit, yun. Galing, di ba guys? Nag-alarm na. O, hindi mananakaw yung motor nyo, matatakot pa. Okay, so yun na nga guys. Safety ang motor nyo ito. Kaya kung ako sa inyo guys, mag-avail na kayo ito. Mura lang to. Gusto nyo malaman, PM nyo lang ako guys.